have... Good morning, everybody. My name is Jolina Delgado, representative of Verona. Magandang gabi sa inyong lahat. Good evening, Veronica Lake, Treviso. Hello po sa inyong lahat. Ako po si Elaine Treviso. Uomo pomeriggio a tutti, sono Cristina Coppa e rappresento Vicenza. Buonasera a tutti, sono Nascia Reisman e rappresento Vicenza. Hello po sa lahat, ako po si Wilma Reyes na Verona. Magandang gabi po sa inyong lahat, ako po si Rachel Nasal. Salve a tutti, sono Jennifer Masisin e rappresento Bassano. Ayan po, nakita po natin, meron pa po tayong kulang na 5 na hindi po sila nakarating because of their personal problem dahil iba po may mga trabaho at saka may school. It will be from Venezia, it will be Janela and Leslie Ann. One also from, sino pa yung isa? Si Kiara at saka si Christine, correct? From Padova. Okay. So, inanyayahan po namin muli kayo. Sana po mga kababayan namin dito sa Vicenza, hindi lang po sa Vicenza, buong Veneto. Kahit po yung taga-Rome, kanina nakita namin at taga-Milan, sana po mapanood niyo po ang aming gaganapin na Miss Philippines Veneto 2010. Here again in Vicenza, May 2, 4 p.m. Okay? Sige, passion shot now. Go. Sa bagong teatro po ng Vicenza, Comunale Vicenza, gaganapin. Wala lang siya katapat ng pag-asikat dito. Ba, hindi rin biro yan. Kailangan patay. Palakasin ko rin yan. Biro yan. Ora. Okay, girls, you can come back here now. Pwede na kayong Okay, maraming salamat po sa chance. Kukunin ko na rin po itong chance na to para invite kayo sa Valentine's Show na gaganapin naman namin sa Treviso. It will be on the February 14, 4 p.m. din po mag-start. Meron din po kami search for Little Miss Philippines and the launching of the very first association ng mga artists dito sa Veneto, the AFAB Entertainment. So, lahat po ng tickets makakuha po natin yan kay Danny at saka po kay Father. Sana po sa Ayun po. Maraming salamat po, Vicenza! Philippines, Senyor! Woo! Thank you, girl. Okay.